hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video, ituturo ko naman kung papaano ituturo ko ituturo ko kung papaano yung tamang paglagay ng glitters cutics. So, let's go to the video! So, ayan guys. Nakita nyo na naman yung mga cute kong daliri. So, ang mga kailangan natin ngayon ay unang-una, syempre, ang importante ay yung glittered cutics, yung top coat na colorless. Meron ako isa pa dito, pero mas prefer ko to. So, ito na lang gamitin natin. And then, glue. At saka, nilipat ko na siya dito. Kasi, para hindi ako mahirapan. Meron din akong brush. Kailangan natin mag-improvise. Kinakailangan natin yan sa buhay. At etong sponge. So, dapat talaga latex na cutics. Kaya kaso, wala ako nun. So, improvise tayo ulit. Tulad nung una kong video na yung, anong tawag doon? Yung nail glue, inilipat ko sa ibang lalagyan para mas accessible sa akin sa pag-apply. So, ngayon, ang gagawin natin ay lalagyan muna natin ng glue. Glue yung paligid ng ating ayan, itong paligid na yan. Lalagyan natin ng glue para hindi siya malagyan ng lalagyan natin mamaya ng cutics. So, patutuyuin lang natin siya. O, diba? Naririnig niyo pa yung pagbuga-buga ko. Well, that's life. Tapos, ayan, hihintayin lang natin siya matuyo. So, nag-try muna ako ng isa just to show you. Sorry, hindi ako nag-aano. Ginaganya ko lang siya. So, hintayin lang muna natin matuyo, guys. So, guys, ang sunod natin ilagay is yung ating actually, sa top coat lang talaga to, pero nilalagyan ko yung base dito. Alam ko may pang base talaga eh. Kaso, syempre, wala pa rin ako nun. Kung ano lang yung meron tayo. Yan ang ating gamitin. So, lalagyan ko lang yan ulit. And this one, nalagyan ko rin. Ilalagay ko dito, i-compare natin yung ay, so sorry. I-compare natin yung anong tawag dyan? I-compare natin yung talagang nakagawian ng paglalagay at saka yung ituturo ko ngayon. So ayan guys. Natuyo na siya. So, gumawa ako ng tatlo. Yung natural way, nakagawian, yung ituturo ko, at saka yung pwede din gawin. Ha? Tapos, kailangan din natin ng sponge. Sponge sa makeup, yung pang-bake. Yun, pwede yun. Yan. Tapos, ang gagawin natin is, yung brush niyan, ayan, yung pinaka-cutics, hindi sa kuko. Idadirect mo siya sa sponge. Ayan. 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 O, dagdagan lang natin. So, ayan. And then, i-direct apply natin siya sa, nakikita nyo ba? Ayan.
Diyan ko siya dinirect, hindi sa nails. And then, ipapress natin sa kuko. Like this. Like this, like this. Wow. And then, if you need to reapply, you can reapply naman. Yan. O, diba? Bongga. Glitters talaga. Hindi yung, ipapakita ko din dito yung, diba? So, yung excess, yung magiging excess niyan, ayan yung tatanggalin natin later. And then, ipapakita ko yung nagkagawian na natin na paglalagay, which is ganire. Diba? Ganyan lang. Nasaan ang hustisya? As you can see, may difference. Bakit pa hindi ka nagfo-focus? Anyway, ayan. Tapos, pwede rin na lagyan mo siya ng ganito. Yan. And then, lagyan mo ulit dito. Yan. Lagyan mo siya ulit dito. Apply mo siya ulit ng sponge. Yan ang, kumbaga sa foundation, ganito ang application ng glittered cutics ng full coverage. Yan, ang bongga, ang bongga. O, diba? O, diba ang bongga? Compared to this one, oh, ito yung natural way na paglalagay, yung nakagawian. Pero ito yung ginawa ko, tsaka ito. Diba? Using sponge, yung direct dito sa sponge, and then you're going to press it like that. And like that, and like that, and like that, and then like oh, ito yung second coating yung sinasabi ko. Pwede nyo siya i-second coating kung hindi naman kayo nagmamadali or kung meron kayong pang quick dry. Yan. Shung, shung, shung. Diba? Ang bongga. I-peel off na natin yung ayan, pinipil ko yung mga nasa side para kasi yung mga madumi dun sa gilid, matatanggal niya. And then, linisin na lang natin ulit ng yung stick. That's why I have stick here. O, diba? Kung wala kang latex na cutics, pwedeng glue na lang kasi another gastos pa yun, beshi. O, diba? E di, walang, ang tawag dyan, walang tulugan. Hindi, walang dumi sa gilid. Pagka in-apply mo yung, oh, ang bongga. Eto, tanggalin din natin yung isa. Ayan. Ay, sorry, nawala sa frame. Oh, diba? Malinis. Walang kalat. Tada! And then,
Siyempre, lalagyan nyo na lang ng extra gloss. Lalagyan nyo na lang ng top coat. Para mag-lock siya. Hindi siya iwa-hiwalay. So, yan. So, that's that one. That's our finished product. So, ayan guys, tapos na yung nails natin. So, ayan na po. Ito yung full coverage na ginawa natin. Ito yung natural way lang na paggawa. Yan, di ba? Konti lang yung glitters na kukuha. Ito full coverage talaga. Tsaka, nung nilagyan natin latex, hindi siya madumi. Ay, latex. Glue. Kasi wala tayong latex cutics. So, ayan. Malinis pa rin siya. At tsaka full coverage siya. Hindi katulad nito. Konti lang yung nakuha, di ba? So, I hope nakatulong po ulit ito sa inyo. Bulol talaga. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell so every time I upload the video is notified ka. See you on my next one. Bye!